marahay na aldaw sa Indogabos mga tugang ki Kristo. Ako si Seminarian Denry F. Barasena. Madya, asindagos kita sa lungsod ni Naga. Tuloy po kayo sa Basilica Minore, ang tahanan ng mahal na Birhen ng Peña Francia. Dito sa Archdiocese of Cáceres, sa rehiyon ng Bicol. Tara na! Dito ginaganap ang pinakamalaking pagdiriwang sa Asya, ang kapistahan ng ating mahal na ina, ang mahal na Birhen ng Peña Francia. Mga deboto na galing pa sa malalayong lugar, sila ang mga anak ni Maria, nagtitipon sa kanyang dambana. Mga mag-anak, magkakaibigan, dala ang kanilang pasasalamat at mga panalangin upang humingi ng tulong sa mapagpalang Birhen ng Peña Francia, ang ina ng Bicolandia. I may be born a Batanggenyo, but my heart is for Bicol because of Our Lady of Peña Francia. Ang lagi ko namang request lagi lang is good health. And after that, sabi ko nga, ako na ang bahala. But definitely, I always be thankful for the intercession of Our Lady of Peña Francia, for all the graces and blessings that I have received, not just for myself, but for my family as well. Lingid sa kaalaman ng marami, ang debosyon sa ating mahal na ina ay hindi talaga nagmula sa Bicol. Ang debosyon sa mahal na Birhen ng Peña Francia ay maaari nating sabihin na nagsimula sa isang panalangin. Si Simon, na mas nakikilala sa Simon Vela, nagigising sa kanya. Sinasabihan siyang Vela y no duermas. Na gustong sabihin, gumising ka, huwag ka na patulog. Sinabi sa kanya ng boses, pumunta siya sa kanluran. Ang simulang maghanap si Simon, una sa Francia kasi nagaroon siya. At nang maalala niyang kailangan niyang pumunta ng kanluran, siya ay pumunta ng Espanya. Doon niya natagpuan ang bukid ng Peña de Francia. Ang taong 1434, nakuha niya ang imahen na mahal na Birhen. At ito ay tinawag na Senyora ng Peña de Francia. Nakarating naman sa Naga ang debosyon sa pamamagitan ng isang deboto ng mahal na Birheng Peña Francia, si Miguel Robles de Covarrubias. Sa isang sulat niya na ipinadala sa Espanya, ibinahagi niya kung paano nagsimula ang debosyon sa mahal na inang Birhen Peña Francia dito mismo sa Naga. Petsa o ang taon ng sulat na iyon ay 1710. Nagawa niya sa isang iskultor, isang imahen sa kahoy. At nung nakailangan pang kulay sa kahoy, kumuha sila ng isang aso at sa dugo nito, ito ang ginawang pangkulay doon sa imahen na ipinagawa niya. Tinapon yung aso sa ilog ng Naga, nakita nila, kala nila patay na, pero lumangoy ito at pagdating sa pangpang, tumakbo patungo sa bahay ng kanyang amo. Kaya dito natin masabing nagsimula ang debosyon ng Peña Francia dito sa Naga. Maraming sakit ang gumagaling, maraming unos sa buhay ang inialay, maraming pamilya ang pinagbuklod ng debosyon sa ating mahal na ina. May mga naglilingkod kay ina na nag-aalay ng kanilang sarili bilang pasasalamat sa kabutihan na kanilang natanggap. Si ina ang aking gabay at kaagapay sa mga pagsubok na dumarating sa aking buhay. Gaya ng aking tunay na ina, siya din ang nagiging sandigan natin sa ating problema, sa ating tagumpay sa buhay. Bilang isang hermano mayor, isang malaking karangalan at pribilehiyo ang makapagsilbi sa ating mahal na ina. Napakasarap sa pakiramdam at nakaka-proud na kabilang ako o parte ako ng isang organisasyon na nag-a-advocate ng debosyon kay ina. Ramdaman ko rin na my devotion is my strength. Ito ang pinagkukunan ko ng lakas. At kung ano man ang mga problemang dumarating sa buhay mo, you know na you have our blessed ina na nandyan lang at nakaantabay. Hindi kumpleto ang pagdalaw mo sa Naga kung hindi ka sumasaglit sa tahanan ng ating mahal na ina, ang kanyang Basilica Minore ng Peña Francia. In 1960, nung si Archbishop Santos pa ang Archbishop dito, he dreamt of having a larger church
Kasi yung dating bahay ng ina ay masyadong maliit, masikip because of the growing number of pilgrims na pumupunta dito to attend the fiesta. After 3 years, when Father Sofia Walser assumed parish priest ng Peñafrancia, inatasan siya ng bagong arsobispo, si Piso Alberto, na ipatuloy yung project. It was only in 1979 na nagsimula ang actual construction project ng Basilica. And it was finished by 1982. After 3 years, 1985, bago ng obispo dito, si Archbishop Legazpi nag-petition sa Vatican to grant the title of Basilica, and it was in 1985 na nag-grant ang title ng Basilica. So kaya siya ngayon ay Basilica Minore, and at the same time, National Shrine of Our Lady of Peñafrancia. Ang basilika ay hindi lamang lugar ng debosyon, kundi ito rin ay lugar ng iba't ibang ministeryo sa lokal na simbahan ng Cáceres. Sa Basilica Complex, yung pinakang sentro niya ay yung altar sign na residence ng mga retired priests at ng rector ng Basilica. And yung mga retired priests na nandito na able and capable pa rin, mobile, sila ang nagmimisa, nagpapakumbisal, nagbibigay ng mga talks sa mga pilgrims na dumadalo dito. And another wing ay para sa Daughters of Mary na siyang binigyang tungkulin to take care of Our Lady of Peñafrancia at ang sacristy ng church. And then sa isang wing, sa ginawa ng Cáceres Formation Lay Institute. Aside from that, original plan ni Bishop Balse noon, yung ilalim ng altar ay gawing crypta. When I assume my office as rector, yun ang ginawa ko. Ngayon, now transformed into the Crypta de Peñafrancia, open for the public. Ang basilika ay hindi lamang lugar ng debosyon, kung hindi ito din ay lugar ng mga pamilyang nasa gitna ng kahirapan. Gusto niyang mangyari ay matulungan ang mga batang nasa paligid ng basilika, lalo na ang mga may hirap. Matulungan ito sa paraan na makapag-aral. Sunod is mabigyan ng formation ang mga bata as well as the parents. Nagpo-provide kami ng mga gamit sa mga bata, gaya ng uniforms. We are also free sa tuition and miscellaneous. And then we also have free feeding. Kasi nga marami dito talagang may hirap na kailangan matulungan sila sa pagkain. So we have feeding also. Ito ang ipinagmamalaki ng bawat Bicolano. Ang bahay ng ina natin, hindi lang lugar ng debosyon, kundi lugar ng tunay na pagmamahal at paglilingkod sa ating mga kapatid na nasa kahirapan. Sa likod ng mga sigawan ng mga boyadores, mayroong tinig ng isang inang nagmamahal sa kanyang mga anak. Ramdam niya ang tuwa at hirap ng mga ito. Inaakay niya tayo sa kanyang anak na si Jesus. Ang ina ay parating naroon para gabayan tayo. Gamparin natin na tumugon sa kanyang paggabay, sa kanyang inspirasyon, sa kanyang modelo o halimbawa sa kanyang pagmamahal. Alam kong maraming mga Marian shrines sa buong Pilipinas, pero huwag nating kalilimutan ang isang dakilang shrine sa Bicol Region, ang shrine ng Our Lady of Peñafrancia na ipinagdiriwang tuwing buwan ng Setyembre. Halika kayo, dumalo kayo, pakisaya kayo, higit sa lahat, mag-omaw o magpuri sa Diyos sa dakilang biyaya ng isang mahal na Birhen, Our Lady of Peñafrancia. Mga kapatid, sa gitna ng pagkabalisa at kahirapan, dagos po kamo sa Bicol. May inang naghihintay at nagmamahal sa atin upang samahan tayo sa kanyang anak na si Jesus. Kasama niyo kami sa inyong pagdarasal at pagsumamo. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!